Ano nga ba itong sinabi ni Rina mga kalingap at talagang nakakagulat? Alam naman natin na minsan talaga, ay hindi sinadya ang mabanggit ni Rina. Na kung ating maalala ay na-interview na kasi siya, kung sino ang naging crush niya. Alam mo na kung ano ang salitang paggulong, ito'y ginagawa hindi salitang pinapagulong nasa isip mo Pero hindi sinasa puso Ang pagtulong sa kapwa Dapat ito'y isa puso Iwasan mong mapanghusga Mapagmaliit sa iyong kapwa Na dapat ginagawa mo Di lang puro salita Hala, rin na may sinabi sa mga bashers ni Kalingap Edo. Huwag daw masyadong magmahal, umasa para hindi masaktan. At Rina muli ay may napapansin na naman dito sa dati niyang nagiging kuya. Ano nga ba ito at bakit nakakagulat naman talaga ang sinabi niya? Kaya kayo na mga solid Edren fanatic ay kayo na ang gumusga at bibigyan muli natin ito ng reaction. Pero bago ang lahat ay nais ko po sanang batiin ang ating ama na si Kuya Val Santos Matubang. Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab. At isang pasasalamat sa lahat ng mga viewers at supporters na nakasuporta at nakasubaybay sa aking YouTube channel. At pakiusap lang po ay tapusin muna ang kabuuan ng video ito hanggang sa dulo. At please like, share na rin at don't skip ads mga kalingap. Dito nga sa gagawin natin reaction mga kalingap. Ay ito po at nagkaroon na naman ng isang impormasyon na may nasasabi si Rina sa patungkol sa kuya Edo niya. At kahit kayo mga kalingap at mamangha na naman sa sinabi ni Rina dito nga sa Kuya Edo niya. At itong video na ito ay nagpapatunay talaga na hindi pa rin nawawala sa kanya ang pag-alala o pagiging mabait niya dito. Sa minsan na naging kuya niya, ito lang naman kasi ang nagpapaiyak sa lahat lalo na sa mga seniors at mga nagbibigay daan para sila ay yakapin. At mahalin ng lubos sa mga madlang people saan mang sulok ng ating mundo. Ano nga ba itong sinabi ni Rina mga kalingap at talagang nakakagulat? Alam naman natin na minsan talaga, ay hindi sinadya ang mabanggit ni Rina. Na kung ating maalala ay na-interview na kasi siya. Kung sino ang naging crush niya, doon kasi sa video na yon. Ay matagal na at hindi pa siya masyadong nagsasalita noon. Pero ramdam natin na siya talaga ang crush niya, kung inyong maalala ay si Ate Roda mismo ang nagtanong kung sino ba ang crush nito. Dito kasi ay hindi natin nalaman kung sino ang crush niya. At hinahangaan ni Rina simula noon hanggang ngayon. Kaya naman ay mas naging agresibo o pononibik ang ating naramdaman. Dahil hindi nga nabanggit dito ang pangalan na gusto natin marinig. At expected natin na siya ang babanggitin niya. Pero malinaw dito sa pangalawa at pangatlong video na siya talaga ang naging crush at gusto nito. Kung sa usapang kagwapuhan, ay lumitaw na mas magandang lalaki ang sinasabi niya at mas pogi o mas namangha hasya dito. O crush niya ito, mga kalingap, buong akala ko kasi si kalingap Edo na ang gwapo na sinabi ni Rina. At kahit kayo ay magugulat sa sinabi niya, dahil mismo si Edo ay ang nakarinig dito. Rina, uh -huh. sino ang pogi? Si Edo si Dan? Pareho. Ay, pareho. Sandalina na talaga si na. na. Anong masabi mo kay Edo? Mapaugay siya sa... Mapaugay siya sa... Dahil ito yung time at araw na magkasama sila madalas. Sa scouting at pag charity, at mismo sa tenga ni Kalingap Edo ay narinig niya. Ang narinig na hindi natin masasabi kung kinilig nga ba si Edo rito. Dahil parang pabiro lang ito na binanggit ng ating prinsesa. Na mo na ito pala ang sasabihin niya, akala ko kasi ay si Papa Dan ang crush nito. Pero nagkakamali po ako, dahil ang beat at hindi lang guwapo para sa ating prinsesa ay mas at sobra pa sa inexpect natin, dahil unexpected talaga ito. Sobra daw kasi ang paghanga niya rito, kayo mga kalina. Alam nyo na kung sino siya, at e-commento nyo dito ating comment section. At ito pa mga kalinga, isa sa nakakagulat dito, ay ang sinabi at payo ni Rina sa kuya niya, at kahit sa mga nagmamahal ng sobra-sobra, ay talagang hindi tayo makapaniwala na gagawin ni Rina ito. Ano nga ba ang sinabi niya mga kalingap, dito kasi sa pag-scout nila at kasama si Kuya Val. At ating nalaman dito sa isang beneficiary na kanilang pinuntahan. Ay naging kabang-abang dito ang mga eksena, dahil si Rina na naman ay nagpapakitang gilas at nagbibigay ng payo sa isang dalaga na minsan nang nasawi sa pag-ibig. Nalaman kasi ni Rina na dahil sa pag-ibig ay nasira ang buhay ng isang beneficiary na pinuntahan nila. Kaya biglang binanggit dito ni Rina na huwag masyadong magmahal. Umasa at baka masaktan ka lang, ito ang mga katagang lumabas sa bibig ni Rina. Na hindi natin lubos akalain na masasabi niya ito. Grabe na po talaga ang meron ang ating prinsesa, pagbabago niya ay nandoon na. At ang nakikita natin ngayon sa kanya ay achievement ito sa Kalingap Community na pinamumunuan ni Kuya Bal, Kalingap Rab at ang buong team. Credit na rin kay Ate Roda na siya naman talaga ang naging gabay. At instrumento para gumaling si Rina, sad to say nga lang mga kalingap. Dahil ang iba ay hindi na nakatiis, at lumipat na sa ibang beneficiary. Paano ko nasabi ito, na ang dating supporters niya ay may maratun pa para panuulin si Rina? Pero ngayon ay para bang ihalin tulad natin sila sa isang buhangin sa ating palad. Na hindi na natin namalayan, na unti-unti na pala itong nahuhulog at nawawala. Nang hindi natin napapansin, pero ganun paman, ay patuloy pa rin tayong mga solid at mga supporters na nagmamahal at patuloy na sumusubaybay sa ating prinsesa. Balikan po natin at sinabi ni Rina dito sa kuya niya. Nalaman kasi natin na na-e-bash nga si kuya Edo niya. Kaya naman naging kapana panabik na naman ang magiging pagtatagpo nila dito. Dahil sigurado tayo na may sasabihin talaga si Rina sa kuya Edo niya. Patungkol sa mga bashers ng EDC Tambalan, o hindi pa kasi natin alam kung basher ba o supporters ito sa EDC Tambalan. Kung ating balikan ang Edren, ay wala talaga akong napanood na may basher ang Edo at Rina Tambalan. Kaya marami talaga ang nagsasabi na sana bumalik na lang si Edo sa Edren Tambalan. Kaya abangan po natin ang pagkikita nila ng Kuya Edo mga kalingap. At siguradong papayuhan niya ito na wag magpadala sa mga ito at hayaan na lang sila. Kayo mga kalingap, ano ang nagiging reaksyon nyo rito? Sana ay magbigay kayo ng inyong saloobin at damdamin para may parating natin sa kalingap team. At magawa ng aksyon ang ganitong sitwasyon. Bago ko po tapusin ay isang mapagpalang araw mga kalingap, lalo na sa ating ama na si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Blogs Kalingap Rab, maraming salamat po.